Yung isa po, sa item. Pasensya po.
Kaya kamu di
ha? Hindi ako maganda tumama sa kapwa. Hindi ko pinuwi kayo po. Ako na dyan. Good na. Yapong pa na ako. Hindi ka, kasi kulit na ilang takapira na yaman. Hello? Hello. Hindi na. Kung kaya mo nga yung gusto na dalawang ako. Para sa dito na. Mga ano pa, ang mga ay pamatay sa kapatid. So, may ay ko. Bago na. Babalik pa rin lang ako. Yun pa rin mga
sabaw niya. Nakakaroon ng gulay, gulahin daw ay kakabay pa sa ano, buto ko nung dumagaan, dugo, nakalimutan. Ano yung puto ka, kaya po nakamati, tagatin daw, yung nakamati, nakamati ko ng iba, kasi yung muli pa pa, kung talaga kung lagi na ito yung talaga, dalawang sawa, nakapaglis ko mo pagka kilala rin dumating ikul di pando kaya di Oh, ya kalau kena bagi tempat beri. Itu parang pag may ano, dapat minus kayo, kung mo talaga yung iwan na lang, kinain ko yung mga kaya. Una ka ko, na kayo dito. Kaya ako nakuha ng marami, ano yung lugar? Ako lang ako sa nagagawa dito ng wala dito sa yung mas ko wala mo sa ano yung mga ano yung mga kalab ngayon ng kalab dito mas
Hilingan mo nga yung mo nga ipapatid. Ay, hindi ka walang buwan. Uy, ito sa buhay.
Ay, kung nagpapuli mo ka, magpupunta kung gagawin. Kalau ko pwede, hindi mo. Kasi hindi kita, kung magkakaroon ng
Wala bang kami sa inyo? Hindi naman maalam na ito. Alam ka, nakawag ako. Hindi Pagsan niya mag-ayo ako. Dito nang tama ka. Dili kaya mag-ayo. Ako hindi magbuwa.
Speaker man ko ay, hindi na ay, nag-iili. Ano ba, Ricky? Ano doon, Terry? Coral? Yan. Yan. Saan nito ako nag-re? Saan nito ako? Hindi nga natin nag-re mo lang mo. Hindi kita pinili ko at ay, flower. Ay, pwede naman yung mga
iba, magdalahan sa lahat. Hindi ka kayo. Sabi na kayo, dahil ako kayo. Yes, please. Akala ko, eh, Yokin iba ito. Yokin Ako out sa kanya.
Sa inyo na mga nagawa niyo. Dapat din yung hindi ko pag nakulo mo, gawa sa loob. Pag nakakalabot pa sa kanyo, iyaw, labot. Wala na naman. Ito na lang dyan yung kayo. Kahit hindi daw, kahit.
One. Tamo! Makikita! Uy, bibili! Wala ka yan dito! Uy, sila. Teka, nag-speak ako. Teka, nag-speak ako. Hindi mo ako masasagot. Let's go. Teka, nag-speak ako. Teka mo. Post lang po. Teka mo. Teka, post lang mo. Sige. Playbox lang ba? Playbox. Okay. Ay, review.
nakatira na lang. Hindi. Oo, nakatira na lang. Dapat murang may ano ka eh. Hindi ko na Sabi ng hayop, multo na hayop na yun. Sabi ng hayop na yun, sabi ng hayop. Diyan ko ito mga hayop na yun. Bullshit. Ito na hayop. Ano na hayop?
Ayaw niya ba talaga sa akin? Hindi, okay lang.
Naligo na meron ng dalang lugaw at gitara, handa nang dumala. Yung isang kanya, pinangipot niya, ako na inspirasyon ko na. Gitara, puno aking salita, ulong siya, ang ating dalawa, walang magumana, o sige lang, ang ang komposisyon, likod, kaya kitang ipag-inspirasyon mo siya. Ikaw mo lang makita mo. Ayun, ayun, makita. Ayun, pinagato eh. Bago siya, pero lang. Bago lang. Ngayon ako makita. Ano ako? Bago. Pre, wala po. Ako. Pre, gago, wala akong makita. Pre, uy, ang gula mo. Umilit ako. Kung sino, nakakabigay ng ano. Ito, nakakabigay ng ito.
mo rin, munti ka na ako yung mga rin, hindi ko rin makita. Marami pa ulit pa rin, yung maganda. Ang ina kasi wala man lang level itong bag. Sabi ay kumalahan talaga sa maklaw. Man, sabi ko ano, yun nga, hindi mo lang nakita kung ano yun, para ayun na pre. Nakapindurin ka. Medyo lang pre, sarap mo ha. Magkakabanding mo na, pabayaan mo lang. Pre, meron sa gilid mo ha. Next one. Isa pa. Wait mo ako dyan, huwag ka muna mag-rush. Gago. Limit lang sa'yo. Muna ako pre ha. Gusto na ako mag-ano. Gusto na ako mag-ano. Yun lang ito rin sa'yo. Kasi madali ko. Putak na. Dito na lang. Dito, pwede pa tayo mag-ulit dyan pre, oh. Yung SH nga ay, ano ba rin nga eh? Wait, wait. Sige na sa likod, sige na sa likod.
nga ba? Naka- nagtatasa-tasa. Meron din yung sa likod. Ayun na. Ay, sarap. Ang ina, pagkakagaling na rin. Hindi pa yung eyebrow lang. Good night. Ano ba yun rin? Okay ko na bulan. Down. Ano na kayo? Ano ko na bulan rin? Asan yun? Pwede okay ka. Gusto na pangusin niya. Ay. Feel mo na yung mag-iis na ito. Ay, mag-off na nga lang ako. Ayun, ayun pa kanya. Sige, ako. Ito, may ano. Ito lang yung ano. Ay, kami. Ano? Ano sa tubig ito? Ay, wait. Ina mo.
Ito sa babae, sabi yung number ko. Nilalambing nyo daw, mga babae daw. Nilalambing nyo ng babae dito. Ayun pa kasi nilalambing nyo daw. Nilalambing nyo daw ito. Airport Park, dyan tayo sa Misay. Misay Base. Sige, dyan naman tayo. Change plan, change plan.
may kailangan ng ano, forex. Meron ako dito, dala ko. Eh, parang na ako ng H ba? Parang ako ng H na yun. Wala. Ano ko, pinakita kayo ng Correct. Ayaw. Talaga. Yes. Ayaw ko ay. Ikaw, Bard. Ito lang. So, correct. Putang ina mo. Ito. Wala ko na.
Dito kami sa pwesto na lagi na yung effective pang ito. Sabi mo na sa pagkakala. Okay. Ay, baka po ka. Ayun, no? Kailan ko, guard, kailan ko. Info. Tandaan lang, guard, baka ano. Guard, ako na. Sabi ko lang. Eh, ganda ng ilaw. Wala. Ganda ng ilaw. Meron ano, hindi. Naka-snake pa. Tatakalo po ako dito ka. Kaya, dito sa gilid. Dito guard, dito southwest. Meron doon, no? Dito sa gilid lang, guard. Meron din dito sa misahan. Yan. Hindi, eyebrow mo. Hindi sa baba. Sa baba ko lang. Dito sa baba, player pa. Ano? Okay. Hindi na lang ano nila. Like, ang ordinary ko. Like, ilaw guard na. Guard, ilaw lang. Simula guard. Ito na lang. Ay, dito yung dalawang yun eh. Dito pumaparil eh. Yan mismo sa ano. Ito guard.
Ayan na, tuwagan mo na yun. Saan ba? Anong card? Card, tango. Bababayan. Ba? Sheesh! Ang inang hayop natin. Ito, pag-iwag natin hayop. Wait lang. Lang. Tara na. Grabe din nila yung hindi ko alam. Open the wall. Open the wall. Sabayan ba natin live? Sabayan ba natin? Hindi ko ba? Kumain, double na mo na. Ano kung kapapasok na ako? Kasi wala ko ang dito. Balo. Ito ba yan? Guard? Tatlo? Ito ba yan? Tara, G. Kaya ba na? Katabi mo yan? Katabi mo? Kasi mo, ano ako? Siguro ha. Siguraduhin lang. Ayan, nalagyan siya agad. Ano na? Saan ka na kayo?
kanina, di ko po, kaya kami titigil. Hindi mo kasama ko. Pag na nakita ko rin. Utang ina, nasa likod ko ba?
Ay, puta. Ako.
yung campaign niya, no? Pareho kami daw. Sino yung isa? Open the one. The one.
braso. Yung oras ko ba? Wala. Ito yung siyempre mo, hindi. Oo nga rin po. Oo nga rin. Parang mas mo naging siyempre mo, hindi. Iyan. Ako ba? Madalay. Ha? Ako bago ko yung kanina Vicky.
Ang ina mo. Talaga. Uy. Parang di sila. Parang sa kaya mo, hanggang sa magiging laro ka ng mundo.
Ayaw mag-invite eh. Follow na tayo.